Good morning. Tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at mag-aalam-alam tayo ng kanilang mga latag dito po sa Malabon, Tumpukan, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So, tara, let's go! Kabugris! So, shout out Kabugris. Good morning. Dahil tao. Parang bagong taon. Oo, dami. Tama, 31 ngayon eh. Bagong buwan pa. Alright, so update natin yung mga latag dito ni Kabugris. So malalaking bangus yung mga latag na kada piraso ng bentahan dito ni Kabugris, no? So yung mga presyohan ng kanya mga bangus na latag ay mayroon po tayong presyohan na ganitong presyo sa halagang 180, 200, 220 at 160. Yan ang latag ni Kabugris ng kanya mga bangus dagupan. Shoutout mga kabugris. Ayun, shout out. Shoutout mga kabugris. 180, 160 at 200 pesos. Yan po yung mga latagan po dito ng kada piraso po ng bangus. So puntahan nyo lang si Kabugris dito sa Malabon Fish Market. Ayan si Kabugris. So dito update pa natin yung mga latag dito ng yellowfin tuna at gulyasan. Magkano ngayon gulyasan? 180. Eh dito sa mga 240 sa mga kilo ng mga yellowfin tuna, no? Kami, malalaki ni. Mas 20, 180, 200. 130, siya na lang. 160. Kami, mas 20. Alright, so dito yung mga balsagalunggong natin ay 170. Yan po yung mga kilo na ating pong in-update, no? Kapang iyaw, Tapos dito tayo sa kabilang side, sa kabilang pwestuhan pala. So ito naman yung mga isdang tulingan. So masarap maggata ngayon, no? Ganda ng mga latag po dito ng tulingan. Iba po kasi yung katsareta. Yung katsareta ay may tuldok po na itim. Pag ganitong walang mga tuldok ay tulingan. Malalaking tulingan. So yellowfin tuna natin dito ay 240 ang kilo. So may kaibigan tayo, no, kumpare natin na nagpapahanap dito ng mga isdang dulong. So tinitingnan at i-check natin ang kanilang mga latagan kung may makikita tayong mga dulong. Yan 120 po sa mga bangus at may mga tumpukan din po rito. Alright, sa mga bentahan pa rin dito ng mga bangus ay kada piraso pa rin po, no? Yan po yung mga presyohan ng kanilang kada piraso. Tatumpukan po ay 100 pesos sa mga galunggong at palmondia payuki. So mga pusit po natin ay 100 pesos pa rin po yung mga tumpok. At 400 pesos yung mga kada kilo. So shout out, good morning. Shout out siya sa mga followers. Ayan, shout out po, good morning. Sandana, paprito, tostado, sanduaya. ay, kabugris. So shout out. Yan po yung mga presyo ng 180 at 250 po sa mga gulyasan at yellowfin tuna. At kada piraso po rito ng latag ng mga bangus, 130, 120, 180. Yan po yung mga isdang gulyasan, no, sa kanila mga bentahan po sa Malabon Fish Market.
At ito yung mga presyo ng mga isdang bato natin. Ito yung mga isdang binluan, 200 ang kilo. So, yan po yung mga presyo, no, ng mga barakuda. Mga pusit po natin ay 380 po ang kilo. Yan po, 300 pesos po, no, sapsap at mga bisugo. At mga presyo din po dito ng mga salmon japayuki ay 100 pesos tumpok. At ang mga bangus po natin ay 130 at 140 ang per piraso. Jeremy, parang ginaw na ginaw ka ngayon. Oo, talaga malamig ang panahon ngayon. Lalo na naligo na naman ako, parang yelo na naman ng tubig. So shout out sa iyo, Kuya Romy. So wala ka na naman bangus, wala na naman ako naabutan. So magkano po presyo ng tilapia Batangas po natin? 120 pa rin. 120 pa rin po, walang pagbabago sa mga presyo ng latag ni Kuya Romy, no? Ano may tubig ka dyan? Ayan po ay 120. Ay, So Kuya Romy, maraming po salamat. Thank you po. Lagi po mag-iingat. God bless po. Salamat. Alright, so abante na tayo dito sa mga natagampan ng mga isdang bato na ating pong may update sa kanila mga latag. Talaga nga naman ang mga tao ngayon ay dagsa at napakarami sa ating mga kababayan ang dumayo, no? So konting angat lang ang ating mga kababayang vendor dito sa Malabon. At inaangat nila ang kanilang mga paninda rito sa Malabon Fish Market, no? So ito po yung mga kada piraso ng kanilang latag ng mga bangus. Good morning po, shout out. Shout out, good morning. Ayan, shout out po sa kanyang pamilya na. Good morning po. Ayan po, no, 120, 130 at 100 pesos kada piraso ng mga bangus at napakamura po talaga ng bangus natin ngayon sa Malabon. So, Lodi, bossing, ingat po, ingat. So, dito tayo kay Pare Rodi, yung mga latag niya rito ng mga... Ito po yung balsa galunggong at 200 ang kilo ng mga bangus natin dito. Pre, magkano ngayon yung mga malaking pusit? 220, ang lalaki oh. Big size. Ay, yung mga gulyasan. Ayun, 180. 180 na. So, yan po yung mga presyo ng mga gulyasan dito, no? Pre, salamat ah. Ayan, ang mga presyo ng mga latag po dito ng mga isda at pusit na malaki. Alright, so nandito naman tayo sa latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isda na inyo pong mabibili. Mga isdang binluan, talakito, at mga ome, at dalagang bukid, no? So ito yung mga latag niya dito ng isdang bato. So busy si Kuya Warren sa paglilinis. So dito na tayo sa presyohan at latag ni Boss Aris. So ito yung mga latag ni Boss Aris. Boss Aris, good morning. Isang kilo na lang to. Mag-update lang ako sa mga presyo mo, ha? Magkano ngayon yung mapagi? ay 150 lang. 150 sa per kilo. O binluan natin, Kabiluan, 240 na. 240 po sa mga isdang binluan, no? So ito yung mga parating niya mga isda, ang dami, oh. Halo po yung binluan at mga isdang sagisi. Galing po ng Market 3. Kadarating lang po rito sa Malabon Fish Market, no? Ayan ang mga isdang bato po natin sa latagan sa Malabon Fish Market. Ayun sa gisi, lapu-lapu. Mga bagong dating po yan, galing sa Market 3. Ito naman po yung isdang dalagang bukid. Ayan. Yan, Boss Aris, magkano sa gisi? Lapu-lapu. Ayun, mga presyo ng mga kanyang latag dito, no? Ay, 1 kilo.
Isang kilong latag ng kanyang mga sagiti. Isang malaki pong ganun ay may 1 kilo. Alright, yan ang mga latag dito ni Boss Aris ng mga istang bato na inyo po mabibili. Boss Aris, thank you. Salamat. At dito tayo kay Nanay Noemi sa kanyang mga latag naman ng mga dorado, no? Namahan. So busy pa rin si Nanay Noemi sa kanyang pwestuhan at may customer din siya. So abante na tayo. 160, 180. Good morning po. Morning, shoutout sa asawa ko, matulog ka lang dyan. Matulog ka lang. Punta ka na, bebe. Ano? Matulog ka lang dyan. Punta ka na, bebe, alam ko yan. Eh, napagod. Aray ko, tinagod. Diba? Ang ganda ng mga ngiti nila. Oo. Basta pag sigurado, ang laki ng tawa natin. May magkano po yung pakpet? Ikwenta mo, Slando. 50 pesos po yan, oh. Bakit Slando? Oo, kaya mukha niya wala. Ayaw niya pasama eh. Nahihiya siya pag sinasama yung sarili niya eh. Ayaw niya isama eh. Kaya ikaw nahagip. Nakahagip din kahit konti. Ikaw hindi nahagip. Hindi, yung mga tinda ba? Mga isda lang. Siyempre, dinadayo ka pa ka ng taga Valenzuela eh, para lang pumunta rin. Oo. Tama na lamang ko kasi dito bumili sa akin. Kasi Nakikita, kami taga rito, taga Valenzuela na kami. nakikita niyo sa YouTube. Sige po, salamat po. Thank you, Baslando. Salamat. Ano dyan po kayo? Sige po. Hoy, may kita yung gawat ko. Nagtago ka pa ha? Nakikita yung tigyawat? Alright, so yun, ito yung mga dinaanan natin mga latagan ng gulay at isa lang po ang may-ari. So, eto ulit, interview natin si Gandara ng Malabon Fish Market. So, shout out, good morning sa'yo. So, update natin yung mga latag mo rito. Magkano ngayon yung mga lettuce natin? 30 ang 1/4, 120 lang ang kilo. So, napakamura po ng lettuce natin ngayon. No? Cauliflower natin magkano? 60 ang kilo. So, mura din po yung cauliflower natin. Ang sibuyas natin magkano? 120 ang kilo. So, eto na tayo sa mga latag ni Gandara. So, update natin yung mga... Magkano karot? Meron ko lang, 80. 80 ang kilo. Repolyo, Repolyo ganun din, boss lang to, pareho. 80 pesos. So, may mga 10 pesos tayo dito mga nakatali na mga pangsinigang na ihahalo po ninyo sa inyong mga lutuin, no? Gulay. Gulay pampahaba ng buhay at sinabawang gulay. 20 pesos sa mga kada balot ng kanilang latag po rito, no? Sa Ayan. Luya natin magkano na presyo ngayon? 140 pa rin ang Kilo, 140. Tayo. Yung dilaw. Luyan dilaw magkano? 40 40, 160 ang kilo. So, yung mga sitaw natin na nakatali, magkano presyo niyan? 30 ang tali. Ang mga mais, 30 pesos isa. Eh, yung mga tawag dito, nakalimutan ko na naman. Mustasa, 15 ang kada tali, no? Yan po ang mga pansahog natin sa mga pangsinigang sa miso. O kung magbibili kayo ng mga isda, isdang pink salmon head, o kalamansi ang gamitin nyo at lagyan nyo po ng mustasa. Mag-e-enjoy po kayo sa pagkain. Yun po yung gamitin yung pampaasim, yung kalamansi.
Ayan. So, yan po yung update natin dito kay Gion at Gandara at sa kanilang mga magulang dito sa Malabon Fish Market na nagbebenta rin po ng mga gulay. So, maraming salamat po sa pagpapaunlak, Gion. Thank you. At Gandara, salamat. Shout out. Shout out sa mga mamimili mo. Shoutout sa mga taga-Bulacan dyan. Nakita ko sa comment. Shoutout sa Nueva Ecija. Ayun. So, salamat ha. Thank you. Yo, Boss Nando. Salamat. Alright, so nandito naman tayo sa bentahan na naman po ng mga suka ng Antique. So shout out po sa inyong dalawa. Good morning po. Update natin, may pagbabago po ba sa presyo ng mga suka po natin na Antique? Wala pa. Saan yung payong yung malaki? Kaya pala. Kita nyo yung dalawa, si kuya tsaka si ate. Ayan. Payong po nila ito. So, nasa initan na tayo. So, ang presyo ng suka po natin ng Antique ay 60 pesos. So, hanapin nyo lang po si kuya rito sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng mga suka ng Antique. At yung maliit po na botelya ay 20 pesos. So, kung ayaw nyo ng malaki, meron naman po tayong maliit. Kung gusto nyo po ng malaki, ay meron po. Ayan, 60 pesos. At 20 pesos, no? So, yan po yung update natin sa mga suka ng Antique ni ate at kuya. So, salamat po. Shout out po. Good morning po. Thank you. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga subscriber natin, no, na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Randy Conan, na lagi pong sumusubaybay. Ner TV Vlog, ganun din po. Bornox TV. At sa iba pang mga sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando. So hanggang dito na lang pong muli. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Usapan natin.